ibang balita, hakbang para tuluyang wakasan ang korupsyon sa Pilipinas, isusulong ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Si Hannah Jane Sancho sa detalye ng balita. Isa sa pangunahing plataporma ni Pastor Apollo C. Kibuloy ang pagsusulong ng zero corruption sa gobyerno ng Pilipinas. Inilahad ni Atty. Kay Lorente ang mga hangarin ni Pastor Apollo sakaling maging senador. Unang re-resolbahin ng butihing pastor ang talamak ng korupsyon sa gobyerno sa pamamagitan ng modernisasyon. Number one, kailangan ng clean government. Sa clean government, which I will also elaborate later on, is about dun isolve yung corruption. So, after the clean government, pag nasolve na yung corruption, then comes yung strategic human resource development. So, i-enhance niya yung mga talents, yung mga skills ng mga Filipino workers, kahit yung mga OFWs that they will have to work here in the Philippines. And after that, pag na-develop na yung mga talents and skills ng mga Filipinos, then comes the third strategy for the modernization, and that is yung performance management naman. Yung kung ano yung doon nagkakaroon ng minimum standards para sa lahat ng mga government employees. Ano yung mga minimum standards? Kailangan maging accountable sila. Kailangan maging zero corruption, dyan din papasok, and transparent din sila. So, merong mga ethical standards that they should follow. So, pagkatapos, pag andyan na yung performance management, yung pang-apat naman, service-oriented, kasi well-equipped na yung mga human resource natin. So, papasok na ngayon yung service-oriented, so nakalay down din yan. So, yung pang-lima naman sa modernization of Philippine governance is doon na papasok yung self-reliant na government. So, kailangan, before we reach the self-reliant government, sabi pa ni Pastor, kailangan maging clean government tayo. Ipinagrin daw ni Pastor Apollo na para maisulong ang modernisasyon, kailangan munang maging malinis at mapagkakatiwalaan ng gobyerno pagdating sa paghawak ng kaban ng bayan. Number one talaga, to resolve the problem about the corruption is, andun ang sa transactions magiging digitalized yan. So, sa pag-digitalization na, kumbaga, sabi pa ni Pastor, kasi nga strict ang anti-corruption practices measures natin, pag-digitalize na yan, whenever you have government transaction, for example, application or renewal of licenses, or magbayad ka ng taxes, or even magbayad ka ng mga penalties mo kasi nga may na problema kasi nag-overspeeding ka, lahat yan digitalize. So, hindi nadadaan sa tao yung pera. Diretso siya sa kaban ng bayan. That is how you prevent also corruption. So, diretso na yung bayad sa kaban ng bayan. Nais ring tanggalin ni Pastor Apollo ang liquidation by certification at palitan ng liquidation by receipt, kung saan hahanapan ng resibo ang bawat politiko sa gobyerno. Number one din, yung liquidation by certification, i-repeal na yan, tatanggalin na talaga, i-abolish na yan. So what's happening right now, we have this liquidation by certification, that's resolution number 10, wherein yung Senate at saka Congress, pwede sila mag-liquidate lang sa lahat ng mga expenditures nila through certification. Pero that will be repealed. Sabi pa ni Pastor, dapat talaga liquidation by certification. So, lahat ng nagastos, lahat ng expenditure, dapat naka-itemize yan. Saan mo ginamit? Para saan? So, ganun ka-strict dapat when we go to the liquidation by certification, i-abolish na siya. So, dapat liquidation by receipt. Resibo na siya. Ang liquidation na ito ay susuriin naman ng Truth Commission na isang anti-corruption commission. Ito ay bubuuin ng mga ordinaryong Pilipino. Gusto kasi ni Pastor Apollo na mismo mga Pilipino ang sumuli kung saan ginastos ng mga leader ng bayan ang pera mula sa buwis ng mamamayan. And in relation to that, meron din siyang Truth Commission. So once may liquidation by certification, na-find out na, may problem tong sa dito sa liquidation niya, kulang-kulang. So, may magbubuo ng Truth Commission or Anti-Corruption Commission. So, yung Truth Commission na yun, they will be given the power to investigate and the power also
to prosecute. Sila din yung magagather ng evidence. So, ang maganda dito sa proposal ni Pastor, magiging proposal if he becomes a senator of the Philippines is that ang magiging part ng commission na ito is ordinary Filipino citizen. Sabi pa ni Pastor, pag-explain niya, magiging pa siyang jury. So, pera kasi, we're talking about ng pera ng bayan. Ito ay ilan lamang sa mga hakbang na nais na ipatupad ni Pastor Apollo upang tuluyang masugpo ang korupsyon na matagal nang bumibihag sa mga Pilipino. Abangan ang iba pang plataforma ni Pastor Apollo C. Kibuloy sa mga programa ng SMNI at alamin ang mga hakbang na nais itong isulong para tuluyang makadaya ang Pilipinas mula sa kamay ng mga galit at sakit na politiko. Samantala, nagsumite na ng kanilang position paper ang ilang opisyal ng Office of the Vice President o OVP. Ito ay para maipaliwanag ang kanilang hindi pagdalo sa hearing ng House Committee on Good Governance and Public Accountability nitong Martes, November 5, 2024. Sa kanilang position paper, sinabi ng OVP na ang imbitasyon para dumalo sa hearing nitong Martes ay nalaman lang nila noong November 4, kahit na November 1 ang petsa ng letter. Bagamat tama naman nila na magpadala ng imbitasyon ilang araw bago ang nagkatakdang hearing. Sinabi ng OVP na sarado ang kanilang tanggapan noong November 1 kung kaya't nang malaman nila ang imbitasyon ay hiniling nilang ikonsidera ang panig ng OVP. Ipinaliwanag din ng OVP officials na tinanggihan nila ang ipinadalang subpina ng Kamara na may petsa October 17 lalo na noong November 4 lang din ito dumating sa kanilang opisina. Ang subpina sana ay para sa isang hearing sa isasagawa noong October 28 subalit hindi naman natuloy ang naturang pagdinig dahilan para hindi na nila tinanggap ang subpina. Kaugnay nito, naniniwala rin ang OVP na hindi na in aid of legislation ang ginagawa ng Kamara. Then, obserbahan nila sa ilang beses sa pagdalo ni Vice President Sara Duterte. At iba pa ay lumilihis naman ang mga tanong mula sa nararapat na topic ng hearing. Sa pamamagitan nito ay nalalabag na ang karapatan ng resource person.